Hi guys! Ayan, good morning nga pala. For today's video guys, mag-ship kami ng manok. And actually, meron ng mga nakapagsabi din sa amin nung nakaraan na possible sa Kabakan. Kalapit lang na lungsod ng Kidapawan. But suddenly, nandito na kami. Pero sa ngayon, wala pang van. Van kasi sana yung gusto namin para secure yung aming manok. And ayun, sa ngayon, wala pang van. So, we're just patiently waiting guys na hopefully magkaroon. And hindi ko alam baka mauna yung bus or yung van. Ayun guys, and yung manok na to is bound to Don Carlos Bukidnon. Nga pala, yung nabili nila is yung ating strain ni Apollo tsaka yung ating hookline. Hi sir, ayan, good morning. And ito nga pala yung anak ni Apollo po. And ayan siya sir, oh. Ayan, ito siya. Ayan, bali ito yung stag lang, no? So, bali ito yung stag. So, ito yung carton din na ginawa namin ng DIY para komportable yung manok din. And at the same time, bibigyan din namin ng yung reload natin, sir. So, ayan, ito muna yung stag na anak ni Apollo. So, ito siya, sir. So, patayuin ko lang, sir, ha? Ayan siya, sir, oh. Ayan, oh. Ayan, so wala siyang diferensya sa paa, sir. So, medyo malamig lang, kaya ganyan yung kanyang katayuan, sir. So, ito yung stag. Ayan po. Ito, sir. Bale, ito naman yung sa ating pulet ni Gang. Bale, ito yung pulet, sir, ng hookline, no? Ng hookline. So, ayan. Ito yung itsura niya. Ayan, sir. Ayan po. Ayan, ito yung pulet. Ayan. And patayuin din natin, sir. Ayan. Ayan siya, sir, oh. Ayan. Wala yung problema sa paa and all. And, ayan. Yung kanya itsura. So, ayan, papainumin din namin to ng ating reload. Ito naman yung ating stag, sir, ng hookline. Ayan po yung itsura niya. Teka lang, focus ko, sir. Ayan. And, ayan siya, oh. So, patayuin muna namin, sir. Ayan, ito siya, sir. Ayan po. Ayan, nakakatayo yun na maayos. Ayan. So, ito yung ating stag ng hookline. Ito naman yung ating pullet, sir, para sa strain ni Apollo. Ayan po. Ito siya, sir. Oh. Ayan. Ito. Tapos patayuin din natin, sir, ha. Ayan po, sir. Yung pullet ng strain ni Apollo. Bali, ito yung babae. Ayan. So, ito, sir, yung manok nyo. Bali, nakalagay dito, Sir Rason, MD. Tapos, may bukbok Don Carlos Bukidnon na rin. And, nilagay ko na rin yung contact number mo, sir. Bali, nirecopy ko dito sa kabilang cartoon. Ayan, for assurance purposes. And, nakalagay na rin dito, sir, in case na magkaroon ng any aberya. At least, may contact number din kami dito para makita din yung driver. So, on the way kami mamaya, sir. Magbibihis lang kami and punta na kami ng Kabakan para ipadala yung manok nyo doon. So, bali, ito yung carton pala, sir, ha. Bali, dalawa siya. Na pinagdikit ko lang, sir. Nilagyan ko yun ng wire scraper. Don't worry. Matibay yan ang pagkakagawa, sir. And, ayan. Nandito yung mga manok natin. And, nilagyan namin ng bawat nilagyan namin ng separator bawat isa, sir, para hindi sila mabugbog at hindi sila mag-away during sa biyahe. Though, yung sa mga anak ni Apollo, pwede nyo nang pagsama pagdating dyan. Tapos, yung mga hookline din, pwede nyo rin ipagsama pagdating dyan. So, ayan, sir, oh. Ayan, napakaganda. So, eto na yung carton mo, sir. And, yes, alis na kami and update ko na lang kayo mamaya. So, ayun, guys. Balik lang kami mamaya for some updates para sa ating shipping today. Time check, it's 6:54 if I'm not mistaken. And, I'm still waiting, guys. I guess, bus na lang talaga yung sasakyan ng ating sisiw. And, nandito ko sa Cagayan na area ng mga passenger. So, update na lang ako siguro mamaya kasi wala pa. And, ang dami ng passenger, guys. But, wala pa yung bus. So, patiently waiting again para sa bus na dumating. And, nakapagtanong din ako kay kuya kanina about sa shipment or kung magkano ba yung pwede nating bayaran o possible na ibayad. So, ayan. Mag-update na lang ako later once na masakay na natin yung sisiw. Nagwe-wait pa tayo kasi yung possible na dumating yung bus is around 7 to 7:30. Ganun talaga kapag mag-shipping tayo. So, kailangan natin mag-wait. So, pasensya na nga pala sa ating sunlight sa likod kasi medyo against the light tayo today. Ayun, guys. Maghihintay na lang kami ulit.
Update nga pala guys, nakausap ko na yung magdadala ng manok or yung gagawa ng paraan. Pero sa ngayon, naghihintay na lang kami. So, magbabas na lang yung ating manok and mag-inform na lang tayo kay sir mamaya once na nakaalis na. Para mas maganda daw kasi na maabangan doon talaga sa Don Carlos. So ngayon, tambay mode muna kami ni partner and nagmotor lang kami guys. Nanghiram lang kami ng motor sa kapatid niya. Medyo malayo kasi yung Dapawan to Kabakan. Siguro around 30 minutes din kung hindi ako nagkakamali. 30 minutes din to 1 hour. Ayan, depende sa pagmamaneho. Nandito na muna kami sa may lilim. Ang dami ng pasahero actually guys. Hindi ko alam ganito siguro talaga yung system dito sa Kabakan. Ayan, eto yung kanilang terminal guys. Ayan. And anyway, nga pala hindi ko nasabi kanina, if you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing. Please do like our video, share to your friends, and do comment down below para sa mga katanungan nyo. Don't forget also guys to like our page on Facebook. Again, doon ako nagsasagot kung meron pa may ilang katanungan regarding sa ating video for today and sa mga inquiries nyo. So, ayan, see you later guys and goodbye for now and balik lang kami mamaya. A few moments later. Update tayo guys. Nandito na daw yung Pakagayan na bus. So, tingnan natin yung pagdating ng bus kasi ngayon pa lang dumatingin. It's around 8 na ng umaga. So, tingnan ko muna. So, ayan siya guys. Yan na yung sasakyan. And later, I will update then if aalis na sila. So, sa ngayon is, ang dami pang sumasakay na pasahero. Ayan, nakasakay na. Finally, yung manok. And thank you, sir. Thank you kayo. Thank you. Opo. Thank you. Thank you. So, ayan guys, nakasakay na yung manok and hintay na lang sila konti para umalis na din yung bus. So, ayan guys. Wait na lang natin na umalis para ma-update ko si sir. Ayan sir, bale yan yung body number daw ng bus. So, ayan, stay safe sa ating CCU and until na mga, meron pa tayong buyers kaming from Cagayan. So, hintayin lang muna namin ni partner guys na makaalis. Salamat sir. Okay, so, pakidapawan ulit tayo. Uwi na tayo sa ngayon and pakain na manok kasi wala pang pakain yung manok natin. Ayun na sir. Guys, uwi na tayo kasi around 9 na din and wala pang kain yung mga manok. Ayun, nakalabas na sila. Ayun na sila. So, alis na kami guys and until next time na shipment. So, ang aga namin pumunta dito, around 6 pa siguro nandito na kami. So, ngayon lang nakaalis 8:26. Pero okay lang yan guys, at least ayun, napasakay na natin. Biyahe na ulit kami, Pakidapawan guys. And biyahe na muna kami ni partner and guys. So, alis na muna kami guys. A few moments later. Dito na muna kami kakain kasi medyo mahaba pa yung biyahe. And ayan, dito na muna kami sa karinderya. So, ito yung mga ano nila. Ano? Sa ano? Kani oh. Saan naman mo? Ito po. Tapos bulalo din. Kakain kami ng bulalo. So, ayan. And what else? Yan, ha? Ano yun? Isa lang. Oh, isa mo lang na, ma'am. Badua. Guys, bali ito pala yung kanilang bulalo guys oh. Ayan. So, nag-order kami ng isa lang kasi baka hindi namin maubos. So, ayan yung kanilang parang soup guys. Ayan. So, and nag-order kami ng bali dalawang rice lang. Kasi baka hindi rin namin maubos. Sabaw.
Ayan. Ayan guys, busog na ang lahat and magbabayad na lang kami. And biyahe na ulit. Guys, bali nasa Matalam kami and dito kami kumain guys. Ayan, ito yung place nila. So, ayan, umiinit na naman and mamaya-maya guys, aalis na rin kami. So, ito yung round bowl nila dito guys. Ayan. So, actually, magkakalapit lang yung mga lungsod dito. And ayun, na-share ko lang. Alis na kami. Ayan, nag-jacket talaga sa partner kasi sobrang init talaga guys. And around 9 na rin. So, kaya masikat na talaga yung araw. And naalis na kami sa ngayon para head na ulit tayo pa Kidapawan. Balik na tayo ng Kidapawan. So, see you there guys.